What's up sa inyo mga kapaa? So for today's videos nga po pala, makikita nyo naman sa title na paano madali ma-search ang yung YouTube channel. Kasi kung masusubukan mo, kapag nag-search ka ng YouTube channel, hindi agad-agad lumalabas yung channel mo. Kailangan mo pang i-filter para lumabas yung channel mo. So meron akong 3 tips para mapalabas agad ang YouTube channel mo. Ito na guys, ano. So una po, pupunta muna tayo sa Google Chrome. Kapag nasa Google Chrome na po kayo, type nyo po sa search bar, sa tab bar yung youtube.com or m.youtube.com para pumasok po kayo dito. Tapos make sure na naka desktop site po kayo. Naka-on po ng desktop site. So pag nandiyan na po kayo, okay na. Pumunta naman po kayo dito sa profile nyo. Profile picture nyo dito sa right side. Then, i-click yung your channel. Pag naklik nyo na po yung your channel, kailangan po pagkatapos yung mag-load yung customize channel. Ito po sa left side. Ito, yeah. Ito po yung unang tip. Kailangan para ma-search yung YouTube channel mo, kailangan ilagay mo siya sa dito sa may setting sa baba. Ito yung sa left side. Punta ka sa may channel. Ilagay mo siya dito sa keywords. Kaya nung sa akin nakalagay dyan ng KN video tutorial para kahit man yung alindang dyan sa tatlong word na yan, makita yung pangalan mo, madali siyang ma-search. Yun yung usang tip. Ilagay mo siya sa keyword. Kasi kapag nasa keyword, madali siyang makita. Kapag tinype lang yung KN video, lalabas na yun, or KN tutorial, lalabas na rin. Tapos, pagka nakakalagay na kayo dyan, kunwari nag-type na kayo, KN videos, blah blah blah, i-save nyo lang siya dito. May nakalagay nyo na save. Ito, save nyo lang siya para di kayo mahirapan. So, i-close ko na dahil meron naman akong nakalagay. So kapag nailagay nyo na yon at tayo pa rin lumabas, pwede kayong baguhin nyo ng konti yung pangalan nyo. Punta lang din kayo sa setting, sa channel. Dito kung makikita nyo, may nakalagay na to edit channel name. Dati kung makapansin nyo, yung pangalan lang ng video ko is KN Vlog. Tapos nilagyan ko siya ng another S, pero hindi pa rin siya ayaw pa rin siyang ma-search agad kasi maraming kapangalan. Dinoble ko yung S, wala pa rin. So sinuggest ko na lang na pahabaan yung pangalan at ilagay dito. Nung ginawa kong ganun, ngayon gumagana naman. So nagsisearch siya kagad. So kung ayaw nyo naman baguhin yung pangalan nyo, pwede, may isa pang option. So ito yun. Kailangan nyo naman siyang i-add sa YouTube sa YouTube title nyo. Kunwari mag-upload kayo, ibaba ko lang okay, ito na lang mapakita ko. A few moments later. 2 hours later. Dito makikita nyo, buksan natin to. A few moments later. 2 hours later. Nakikita nyo dito, paano itawag ang subscribers sa YouTube? How to add subscribers to YouTube. Tapos may nakasunod siyang KN videos tutorial. Bakit yung nilagay ng ganyan? Kasi kahit hindi man ma-search yung YouTube channel nyo, kapag nilagay nyo yun sa keyword, pasok pa rin kasi nandun siya sa
title ng videos mo. So kahit hindi ma-search yung YouTube channel mo, makikita pa rin siya. Pero kapag ginawa nyo yung 3 step na yan, sigurado masa-search na yung YouTube channel nyo. Kasi ganyan lang din yung ginawa ko para ma-search. Ito naman yung pangalawang video ko. So makikita nyo, nakalagay pa rin dyan si KN Videos Tutorial. Kasi yun lang talaga yung pinakamadaling way para ma-search yung videos mo o yung YouTube channel mo. Kaya dapat yung tatlong sinabi ko sa inyo, una, yung sa description, yung sa keyword, ilagay nyo yung YouTube name nyo. Pangalawa, kung may kapangalan yung YouTube channel mo, make it unique, make it different, para ma-search mo kaagad yung YouTube channel mo. Pero kung ayaw mo naman baguhin yung YouTube channel name mo, ilagay mo na lang siya sa title. Ilagay mo siya sa title ng kada videos mo, ilalagay mo rin yung name ng YouTube channel mo para mas madali siyang ma-search. So, sige nga, search nga natin yung YouTube channel ko. Papakita ko lang. Actually, tinesting ko lang to kanina kasi gusto ko ipakita muna sa inyo. So, yun. Dati ito yung YouTube name ko, KN Vlogs, pero iba lumalabas, kaya siya lumalabas lagi, kaya hindi ko na diniretso. Tinesting ko rin yung dalawang S, KN Vlogs. So, ito naman lumalabas, LN Vlogs. So, hindi siya ma-search kagad. Kailangan pa search instead for KN Vlogs. So, baba ko ulit. So, nag-decide na ako kahapon na baguhin talaga yung YouTube name ko kasi ang daing kapangalan. So, ito na yung ginawa ko talagang pangalan, KN Video Tutorial. So, nung ginawa ko yun, boom, meron na agad. Pag na-search na yun, nakikita na agad. Pero, nakikita na agad yung YouTube channel mo. So, ito lang. Step, bago kayong magpalit ng YouTube name, make it sure na yung YouTube name na ipapalit nyo is wala pa rin kapangalan. Kaya dapat i-check nyo muna yung gusto nyo ipalit na name at i-search nyo kung wala ba talagang kapangalan. Ngayon kung wala, pwede nyo nang palitan ng ganung name para kayo lang yung may pangalan na ganun. So yun lang, chicken per out. Power. Peace.